Ang programang ito ay rated LPG. Labis na patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring makapaminsala pag napabayaan habang nagluluto ng sinigang, adobo, batchoy, okoy, ginataan. Ilayo sa mga bata nang hindi mapaglaruan. Granada! Bus! Naman bus! Kita may kasika-sika dire. Animala mo! Yeah! Yate mo! Lagan doon! Naglangas, kay di kakaapat sa mga mangking taas, sa mga mangking taas. Okay, ako timanin ngalan na usap pa imong storya kay di ita pariha. Diwasog eskwela